first, congratulations. Parang isa to sa mga pinakamalalaking mga roles today. Yes, yes. I'm very, very excited. I'm very grateful na talagang pinili nila ako for this role. Kasi usually pag nag-audition ako, parang hindi masyadong per 50-50. Pero minsan pag naghihintay ka lang at nagpa-pray, yung para sa'yo ay darating talagang para sa'yo. So ito, hindi ito audition? Hindi ito audition. Talagang parang this is one of the hand-picked roles. Even yung first day, hand-picked role siya. So parang this is very, parang kinetreasure ko talaga kasi talagang may tiwala, binigyan nila ako ng opportunity and trust na maggampanan yung role. Annalyn, after a very, very long time in comedy, in bubblegum, diba? Ito na, kumbaga, ito naman kasi inaral niyo sa Starstruck talaga, di ba? Yes, acting na. Acting, I mean, drama. Acting comedy, pero ito drama, mas narrative. Yes. So, kamusta na, ito na, napapractice mo na yung what? Ilang years ago? 8 years ago, di ba? Yeah. Oh, oh my gosh! Super tagal na. Well, I am very happy kasi binibigyan nila ako ng, ino-open nila yung doors for me. Like, hindi lang ako na-stuck sa comedy lang. Like, binigyan nila ako ng tiwala na pwede ko palang i-showcase yung range ko as an actor na hindi lang ko pang comedy, kaya ko rin mag-drama and maging maldita at maging kontrabida. And I'm very grateful sa GMA, sa EG, sa NAPA, sa lahat ng nagbigay ng opportunity sa akin. Sa Sparkle, lalo na yung Sparkle, yes. Nagbigay talaga ng, nag-open talaga ng doors for me na parang na maging isang actress na hindi lang comedy yung focus, na kaya ko rin mag-drama. Annalyn, nakita naman namin na ikaw ay maldit schedule at na, medyo may mga nakwento ka na nga kanina, no? So, ano lang, kamusta yung paggawa ng mga eksenang ganon? Kasi, yun nga, parang hindi ka naman usually nalilinya kasi sa ganito, di ba? Ito yung, yes, pinakamaldits ka talaga. Yes. Actually, una sa lahat, mahirap. Kasi, kailangan kong maging maldita na naka-straight English. Diba? So inaral. Inaral ko talaga siya. Tapos hindi madaling labas ng emosyon nung pag straight English ka, lalo na pag galit na galit ka. Yeah. Diba? Iba pa rin yung nagtatagalog ka, nagalit, yeah, na galit ka. So talagang inaral ko to, talagang pinractice ko sa bahay, talagang kung paano ako mag-pronounce ng words, kung paano ako maggalit, kung paano yung mga lahat. Talagang pinaghandaan ko tong role na to. Mm-hmm. Wow, so tingin mo naman nagpe-pay off naman lahat sana, ng ano. Sana manood kayo guys, talagang with all our heart, soul, and lahat ng effort namin, nilagay namin sa show na to. Sana mapanood nyo. Please, please, please. Mm-hmm. Ano, was there a time na meron ka na sanang role, tapos hindi mo siya nakuha? Tapos parang ito yung napakagandang katalit nun. Yes. There's this show na I auditioned and then hindi ko siya nakuha. I cried every time, hindi naman every time, pero yung role na yun, iniyakan ko siya kasi I was expecting for that role. But then, it's a sitcom. Ah, sitcom! Okay. Sitcom siya. Pero mga ilang weeks, may tumawag sa akin na offer. Dalawa pa. Sabi ko, kailangan mo lang matutong mag-let go kasi hindi lahat ng gusto mo ay makukuha mo. Kailangan talagang mag-pray ka lang, be patient. Kasi darating talaga ang para sa iyo na hindi pag para sa iyo kasi kahit anong gawin, kahit bumagyo man o umaraw man o umulan, pag para sa iyo ay para sa iyo. Uh-huh. Just be patient and trust. So wala ka ng regret sa mga ganung bagay? Wala, I mean, na. Panghihinayang or ano? Parang wala naman kasi happy naman akong right now na ngayon na na-explore ko yung drama, nakikita rin ng mga tao yung range ko in doing this, especially this is one of na mga pinaka mahirap din na character kasi pag kontrabida ka mas mahirap, mas maraming daldal, iiyak ka, magagalit ka, mas marami siyang emotions, magiging ano ka, fake mabait, di ba, kung mga kontrabida ganyan eh. So talagang isa to sa mga one of those pinaka hard talaga na role na ngayon ay nagagampanan ko na thanks to the Lord na binigyan niya ako ng opportunity. Annalyn, ang ganda din kasi sa Starstruck na mga batchmates mo, hindi naman kayo sabay-sabay na bigyan talaga ng, yes, agad-agad na malaking role. Siyempre, nauna sila Clea, but yes, even then si Clea had to wait, di ba? And then Ara, yes, Faith, tas ikaw, it's your Elizelle, yeah, and then, yeah, now it's your turn. Yeah. Ako naman, sobrang happy ako sa success namin lahat. Kasi actually, talagang alam ko na pinaghirapan namin itong lahat. Alam ko yung journey ng bawat isa. Alam ko lahat nag-work hard, lahat nagtiis
lahat naghintay. And I am very happy na ngayon nagbubunga yung paghihintay na yun. Nagbubunga yung effort na yun. Talagang you reap what you sow. Mm-hmm. Talagang yun. Ang prayer mo din ba, sana ano din? Kasi usually mga nagkakontabida, yan yung mga parang nagiging breakout star, di ba? Like, Kayzel, inabot kamay. Miss Katrina din. And then, si Lizelle din, ganyan, yeah. Di ba? Si Faith din, yung mga parang biglang kinontrabida, tas yeah. Ang laki nung naging impact nung roles. Yeah. Actually, sobrang... What was the question? Parang ikaw din ba, hopeful na maging ganon yung mangyari? Sana. Kasi gusto ko rin talagang, bukod sa gusto ko makita nyo yung range ko, gusto ko rin talagang makita nyo yung passion ko in doing this. Kasi syempre, I really love acting. Actually, I fell in love with acting. At yun yung gusto ko makita nyo, yung effort ko and yung passion ko. Thank you so much, Annalyn.